Good morning, early risers! Gagawa tayo ng minatamis na saging saba. So tara, ready na natin ang ating mga sangkap. Kailangan natin ng saging saba 1 kilo ang ginamit ko, pero yung syrup natin is good for 2 kilos. Balatan natin ang ating mga saba and then remove natin yung golden strand, yung parang fiber kasi medyo mapakla siya pag nasasama. And of course, yung mga edges niya kailangan nating tanggalin. Ang ating mga saba ay good for blood circulation, regain your energy, and good for hangover daw. Alright. So, yun nabasa ko sa Google. And, ang ating next naman is, i-cut mo lang siya according to your desired size. Ako, mas gusto ko yung isang tusok ng tinador pag kinakain. So, hinati ko siya sa half. And, 4 na tasang tubig. Itong 4 na tasang tubig is good na ito for 2 kilos ng saba. Yung kanyang syrup. And ilagay na natin ang ating 1/4 kilo sugar, asukal. Pwede rin yung brown sugar. Ito washed sugar lang siya. Pwede rin white sugar. Kung ano yung available. And lagyan natin ng pang neutral sa tamis is yung 1/2 teaspoon na salt. And then halu-haluin lang. I-dissolve muna natin dun sa water. Tara, lutuin na natin yung ating saba. Ito na yung pinakamadaling paraan and time saver as well. So, yung 1 kilo na saba, ilagay na natin doon sa 4 cups syrup mixture. And then, takpan lang natin, pakuluan natin ng 15 minutes to 20 minutes. So, medium fire lang. Optional lang vanilla, isang takip. Yan, tapos ng ating minatamis sa saba. So, yung lasa niya, hindi ganun katamis. So, medyo may kunting alat, pero masarap siya. Hindi siya nakakaumay. And then, golden ang kanyang color. Enjoy sa merienda. Pwede ring almusal kinabukasan. Salamat. Thank you for watching.